Yo guys, mon nga pala ng Hardware Voyage at pag-uusapan natin saglit itong Y21T, ang bagong entry-level gaming phone ng Vivo na may Snapdragon 680 processor, 50-megapixel camera, at 5,000 mAh battery. Okay, so unang-una, ang ganda ng box nila. Simpleng white box lang na napakalinis tignan. At pagkabukas natin yan, meron pa tayong isang box ulit na may laman namang documentations at clear jelly case. Sa ilalim niyan makikita na natin yung phone, pero itatabi muna natin yan sa ngayon. At dito meron tayong 18-watt charger, USB Type-C cable, at syempre, hindi pwedeng wala tayong SIM eject tool. Okay, so ito na yung Vivo Y21T. At tulad ng box, napakalinis ring tignan ng phone na to. May maliit na logo lang ng Vivo, tapos plain na yung back cover. Actually, hindi mo aakalaing entry-level phone dahil pang mid-range na rin ang itsura. Dalawang kulay ang pwede natin pagpilian. Ito yung tinatawag nilang Midnight Blue. At meron ding Pearl White kung hindi nyo trip yung ganitong kulay. Now, tulad sa ibang mga entry-level phones, plastic lang din yung frame at yung back cover. Pero nagustuhan ko na naka-matte finish tayo dito. Well, mahalata pa rin yung mga fingerprints natin, pero at least hindi to reflective na isang plus para sa akin. Manipis lang yung camera at pati na rin yung mismong phone. Magaan lang din, so talagang madaling gamitin at madaling dalin. Magkasama sa kanan yung volume rocker at power button. Ito na rin yung nagsisilbing fingerprint scanner na sobrang bilis at accurate din. Pagkalapat na pagkalapat ng daliri natin, mag-unlock na rin kaagad yung phone. Sa taas nakalagay yung dual SIM slot na may dedicated micro SD card slot na rin. Wala tayong makikita sa left side. At dito sa baba, makikita naman natin yung headphone jack, microphone, USB Type-C port at loudspeaker. So yes, isa lang yung speaker natin dito at yung sound quality ay hindi rin ganun kaganda. Sakto lang talaga for an entry-level phone. Pero malakas naman at maririnig natin ng klaro kung manonood lang tayo ng videos. At kung music naman, mas maganda kung gagamit na lang tayo ng earphones since meron naman tayong headphone jack. Pero dahil entry-level gaming phone to, pag-usapan na kaagad natin yung processor. Again, gamit natin dito yung Snapdragon 680 na bagong entry-level chipset ng Qualcomm. May 6-nanometer process technology yan, so expect natin na matipid yan sa battery. At pinartneran nila yan ng 4GB plus 1GB na extended RAM, so total of 5GB at 128GB na storage. Na kung mga social media apps lang naman ang madalas mong ginagamit, wala kang magiging problema dito. YouTube, IG, Facebook, kayang-kaya yan. At kung gaming naman, ito yung ilan sa mga gameplays natin. Wala tayong ultra frame rate sa ML dahil 60Hz lang din naman yung display. Pero good news dahil meron na tong ultra graphics. At malalaro din natin ng maayos sa ganyang settings. At according to Vivo, nakakatulong dito yung multi-turbo 5.0 feature ng phone dahil ine-enhance nito yung network at yung processing speed ng phone natin. Tapos meron din sila ditong ultra game mode para i-monitor yung CPU and GPU at para na rin i-mute or i-block yung mga notifications or calls kapag naglalaro tayo at ayaw nating magpa-estorbo. Malalaro din natin ng maayos ang Pokemon Unite sa high graphics at high frame rates. At sa CODM naman, meron tayong very high graphics at medium frame rates. Hindi ko masasabing consistent 60fps level yung smoothness, pero malalaro din naman natin ng maayos. At syempre, kung gusto mo ng mas mataas na frame rates pa, pwede nating ibaba yung graphics sa low para makakuha ng high frame rates. At ang isa pang good news, talagang hindi rin to umiinit. Maganda rin yung thermals na nakuha natin dito. So pwedeng-pwede sa matagalang paglalaro. Okay, so yun na lahat ng mga games natin para sa ngayon. Pero kung gusto nyo ng dedicated gaming review para itest pa itong Snapdragon 680, comment lang kayo dyan sa baba at gagawa tayo pag maraming interesado. Nauusapang display naman tayo. Meron tong 6.51-inch LCD na decent size for gaming at yung resolution ay 720p or HD+, standard 60Hz at notch ang ginamit nila para sa front-facing camera. At ngayong 2022, para sa akin acceptable pa rin naman ang 60Hz refresh rate sa mga entry-level phones. Pero yung resolution ang sana 1080p na. Lalo na't itong Y21P nasa upper entry-level bracket na rin. Now, ang good news naman dyan, maliwanag to, maganda ang kulay, at makikita nating hindi naman sobrang pixelated tignan, lalo na for gaming and watching videos. Nakikipagsabayan pa rin in terms of brightness and colors.
Mapapansin lang talaga nating medyo mababa yung resolution nito kapag may mga text at kapag tinitignan nating mabuti. At ang isa pang maganda dito ay naka-widevine L1 na rin tayo, unlike sa iba na L3 lang. So kung panonood sa Netflix ang usapan, eh magiging mas malinaw pa tong Vivo Y21T na nakakapag-play hanggang HD resolution kumpara sa ibang phone na naka-widevine L3 lang o hanggang SD quality lang. At dahil nga mas mababa ang resolution, eh mas mababa rin ang konsumo nito sa battery. At again, matipid din yung processor natin. So expect nating magtatagal talaga yung 5,000 mAh battery nito at sigurado ang isa hanggang dalawang araw na gamitan sa mga light to moderate users. Now, para malinaw lang, 720p is 720p. At again, para sa akin, 1080p na talaga dapat ngayong taon. Pero syempre, dapat ring malaman nyo na magandang panel naman ang nilagay nila dito kahit na medyo mababa ang resolution. At para naman i-charge, meron tayong 18W charger. So around 2 hours ang charging time para sa isang 5,000 mAh battery na hindi na masama pero mas maganda sana kung mas mataas pa. Sa camera, meron tayong 50MP main shooter, 2MP macro, 2MP depth sensor at 8MP naman yung front-facing camera. At ito yung mga shots na nakuha natin. Hindi camera ang focus ng Vivo sa phone na to, pero makakakuha pa rin tayo ng good photos na hindi mo ikakahiyang i-post sa social media. Hanggang 1080p 60fps tayo sa videos. Hindi aabot ng 4K, pero again, kung pang-upload-upload lang sa social media or sa Facebook, pwede na. Ito naman yung video quality gamit ang front-facing camera nitong Vivo Y21T. Hanggang 1080p at hanggang 30fps ang frame rates. Yung software naman natin ay ang FunTouch OS 12 based on Android 11. At maayos din to. Wala naman akong na-encounter ng mga bugs. Nakita ko rin lahat ng mga kailangan kong features sa isang Android phone. Pero may mga bloatwares tayong dapat i-uninstall. At medyo makulit din sa notifications yung sariling app store at browser ng Vivo. So tinurn off ko yung notifications ko dyan. Okay, so Vivo Y21T. Nagkakahalaga to ng 10,999 pesos. Tapos kung makukuha nyo to ngayon, Feb 26, meron pa tayong 300 off voucher at free wireless earbuds. Good performance, good thermals, good battery life, good design, slim and lightweight, decent camera at okay na rin yung charging speed. So reliable at good phone overall. Medyo nakulangan lang talaga ako sa display. Yes, sinabi ko kanina na nakikipagsabayan pa rin to sa mga mas mahal na phones in terms of colors and brightness. At again, hindi rin naman sobrang pixelated tignan. Pero sa ganitong presyo kasi, hindi maiiwasang hanapan natin to ng 1080p resolution at pati na rin ng 90Hz na refresh rate. Ganun na kasi yung inilalaban ng ibang mga brands ngayon. Pero kung hindi ka naman maselan sa pixels at ang hanap mo entry-level phone from Vivo talaga, worth considering itong Y21T. So guys, yun lang muna para sa ngayon. Kung gusto mong malaman kung anong mga phones pa ang dapat nating abangan ngayong taon, click mo lang to. At kung interesado ka naman sa isang portable na projector, click mo lang to. Again, ako nga pala si Mon. Maraming salamat sa panonood at next time ulit. Peace!